strong. Hi guys, magpagupit na sad ko. Nang haba ng buhok. Kaya na ako mo gutong Belmiro ba na delete to ba? Delete ni YouTube. Minta lang yung motiwas. Taas na may bako na. Tulo ka bulan mahapit tulo. Gusto tuloy, tugnaw pa di apon reloy. Di na kayo. Tama ka pala itong niaging itong tumilong anin ako ito September. September mo itong abot, murag di naman kayo to. Finalize.